agaon, tara. O mga agaon. O na. Muna ibong kawil mga agaw na. Dara. Oh, look at this one mga agaon. Ay, hay. Kuha na pre ba? Kaya hay mo si konti ka noon. Ang mga agaon. Nakanay-kanay mo maglaway ani. Kung wa mo kasuway, panuway na mo. Uksa mo bungkawil. Yo, what's up mga agaon? O nakasuway na magpanamong ka bungkawil. Grabe sugi, hapak na budayon ay. O magaon, ana asa mo? Kahit ano na sa Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. Magaon, tara. Agaw nga sa ikaw, bungkawil. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Agaon. O nakakuha na kita ng bungkawil. O. Kaya pwede panghawa na rin. Music. When life is hard and the road is tough, just give me some music and then give me some sweet, sweet love. Sweet, sweet love, yeah. Everybody here can say. Saan amigo? Yo. Oh. Oh. Wala na imong kuha mga agaon. Bung kawel, gamay pa gamay. Abot na tao para mo linaw, mo tinaw. Mawag tangang Tinaw, mawag tang lubok. Kita. Agaon kay grabe lubot ka sana murag puto ang lubot. Grabe mura naman kag agta pre. Puno ka pa. Grabe. May tuig kayo. Abot ta taog. Sino ko ni isa? And the vibe is hot. We're dancing in the street all over the rock. Sweet music. Sweet, sweet music. From Kingston. O mga agaon. O na. Muna ibong kawil mga agaw na. Dara. O look at this one mga agaon. Laway ni mo. Dulok mo sulog mo. O mga agaon. Maor na ni among kuha kay nagnihit lubog man. Lubog hapon mo naman god. Oh, dana. O mga agaon, paksi na po na yung kuha Rob. Trinuan. So diasa mo. Kay magluto sa me. Kagay na sisiyo mga agaon. Kapo na tagsis. Ano ba itong kwintas mo? Ano na? Piti. O mga agaon, dihaan sa mo kay magluto pa ko. Bye. O mga agaon. Buka na. Init mo dahil. Sarap mga agaon. Ikaw na. Bukad na. Luto na. Luto na. Karon. Okay na mga agaon, mga una tayo mga agaon. Luto na mong kawil o. Kumbati na, kumbati. Okay na mga agaon, mga una tayo mga agaon. half na board. Ito ba na ito? Ito ba na ito? Kau na ting? Kau na. Bro. Tuga ba? Ay mga agaon. Ay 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 putol gyud mga agaon.
Ito. Init eh. Tol, patinda. Gono mo din mo. Alam mi agi mga agawon ay. Ano ko? Kalamay gid ng bugkawil oy. Ang mga agawon. Nakanay mo maglaway ani. Kung wa mo kasuway, panuway na mo uksa mo bungkawil. Ano daw pinaglain di mong lawas pre. Namay ko sa bawo. Karon pagkakato sa tagnapukdo pa no. Mm. Itong lamay ka ng kanasona kita tapon sa tagnapukdo pa. Ay hay. Ako na pre ba? Piyahay mo si konti ka noon. Ay, sabaw na. Di mo ko kabawa mo kuha. Hmm? Ko kabawa mo kuha. Nabila ka ba kam kaon? Tao na. Sige. Kala mo bitaw mo tumoy bung kawil ron. Di bitaw Bito. sagit ba niya? Lubol. Pera ba paspas eh. Sok. Bisa sa. Bito na paspas eh. Mabito yung ang Nyo, gamayan. Oh my god. Lidik na. Wow!